Hi there! Welcome back to my channel. Sa ngayon pa lang po naka-visit sa aking channel, please like and subscribe and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa videos na aking i-upload. So, samahan niyo akong mangolekta ng itlog ng mga free-range chicken. Tara na! Okay, dito muna tayo sa unang ugad. Ilan kaya yung mag-collect nating itlog dito? So, naka-anim tayo dito sa isang pugad. Okay guys, so ito yung na-collect ko na itlog ng free-range chickens.